House of Representatives is hereby resumed. May I invite everyone to please stand for a short prayer. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. O Amang makapangyarihan, gabayan mo po sana ang House of the People, kasama po ang aming mga inimbitang guest ngayong araw na ito. Sa patnubay po ng aming Speaker of the House, Speaker Alan Peter Cayetano, nawa po lahat po ng LSIs o lahat po ng mga stranded na individual sa bansang Pilipinas ay makatikim po ng inyong pagmamahal, inyong pag-aaruga, gamit po ang inyong banal na kapangyarihan at kamay sa katauhan po ng gobyerno ng mamayang Pilipino na kinakatawan ng aming Pangulo, Mayor Rudy Roa Duterte, sa mga tao po na nagsusulong ng kabutihan para sa aming mga LSIs, sa pangunguna po ni Senador Bongo, ng DILG, ng Office of the President, ng House of the People, sa pangunguna ni Speaker Alan Cayetano ay magkaroon ng linaw kung paano po namin maayos ang mga problema po ng aming mga kababayan na stranded dito sa kalakhan ng Maynila o stranded sa iba't ibang probinsya sa buong bansa. Nawa po hindi po kami magkahawahan ng COVID-19 virus at nawa po tumatag pa ng aming mga frontliners, lalong-lalo na ang aming nurses, mga doktor na nangangailangan ng inyong wagas na tulong ngayong panahon ito. Lahat po ito, Ama, ay aming hinihiling sa iyo sa ngalan ng aming Panginoong Kristo. Amen. Bayang magiging kanasan silanganan, alam ng puso, sakit mo'y buhay. Lupang hinirang, tulad ka ng magiging, sa manlulupi, kita pasisigil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit ko kapag, kanilang ang tula at awit sa paglayang isang ng wagawan mo'y tagumpay na natin. Ang bituin at araw niya ay nagpapay matuloy. Lupa ng araw ng marami kong sikap, kailangan sa lupa. Aming ligaya ng may mamapin, at namatay ng bago sa'yo. We will now proceed with the calling of roll of members. Vice Chairman Defensor. Mr. Chairman, I move to dispense with the calling of the roll. There's a motion. Duly seconded. Hearing no objections, the motion is approved. The next item on our agenda is the reading of the minutes held last July 30, 2020. Vice Chairman Defensor. Mr. Chairman, may I move to dispense with the reading of the minutes and approve the same in the last July 30 committee meeting, Mr. Chairman. Second the motion, Mr. Chairman. There's a motion, duly seconded. The motion to dispense with the reading of the minutes is now approved. Magandang tanghali po sa lahat ng kasama natin dito, lalong-lalo na sa ating mga kapwa mambabatas. At Comsec, can you ito na po pala ang listahan ng ating mga kasama. Sa plenary po ay kasama natin si Deputy Speaker Dan Einstein Fernandez,
At kasama rin natin ang ating Vice Chairman ng committee ito, ng Blue Ribbon Committee, Vice Chairman Mike Defensor, isa po sa ating mga Power Rangers. Sa Zoom po, kasama natin si Senior Deputy Minority Leader Janet Garin, Representative Emery Lollipop Bison, Representative Adrian Edcas, Representative, mahirap basahin yung sulat mo, Comsec. Lusotan, ayan. Representative Rida Robes, Representative Edgar Chaco, Representative Sandro Gonzales ng Marino Party List, Representative Romeo Halusos Jr., Representative Ted Haresco ng Boracay, Representative Gabriel Bordado, Representative Dalia Loyola, Representative Euphemia Olyamat, Representative Arlene Brosas, Representative Enrico Pineda, isa po sa ating mga Vice Chair, Representative Ferdinand Gaite, at Representative Marvin Marino. Sila pong lahat ay kasama natin via Zoom at pinapasalamatan po ng committee ito ang attendance ng lahat sa ating mga members. Sa kalaman po ng lahat, ang pag-uusapan po ng committee natin ngayong araw na ito ay mapapanood at napapanood sa Facebook, sa page po ng House of Representatives, pati po ng inyong kuya, Kong Jose Antonio R.C. Alvarado. Paki-like and share lang po para mapanood niyo po patuloy ang iba't ibang pinag-uusapan dito sa House of the People. Muli po mga kasama, ngayong araw po nito ay pinapasalamatan natin ang ating mga kasamang guest. The committee secretary is hereby directed to announce the names of our guests. Good afternoon, honorable members and Mr. Chairman. In today's meeting, we have from the Department of Social Welfare and Development, Undersecretary Danilo Pamonag, Assistant Secretary Glenda Relova, Assistant Secretary Rodolfo Encabo, and the Division Chief Irene Manong. From the Department of Department of Transportation, we have with us today Assistant Secretary Aymar Ehe, Assistant Secretary Giovanni Lopez. From the Philippine Ports Authority, we have General Manager J. Daniel Santiago. From the Philippine Coast Guard, we have Admiral Ronnie Gavan. And from the Marina, Director Dong Lingan. From the Department of Interior and Local Government, we have Undersecretary Bernardo Floresel Jr. And joining us in Zoom, we have Yusek Rico Judge Echeverry, Assistant Secretary Marcelo Morales, and DILG Provincial Director Dennis Villaseñor. From the Department of Tourism, joining us via Zoom is Mr. Woodrow Makiling, the NCI Regional Director. From the Department of Labor and Employment via Zoom, we have Undersecretary Benjo Santos Benavides. From the Presidential Management Staff, we have with us today Assistant Secretary Joseph Encabo. From the Philippine National Police, we have with us today Police Major General Debol Sinas and Police Colonel Leo Francisco. From the Philippine National Railways, joining us via Zoom is Attorney Cez Laota and Attorney Maria Criselda Ecalmia. We don't have a feedback yet on our invitation to the Land Transportation Franchising and Regulatory Board, with the League of Cities of the Philippines and the League of Municipalities of the Philippines, as well as with the Department of Health. Your Honors. Comsec, ilang beses na tayo nag-imbita sa mga hindi dumarating, Comsec?
This is the first time that they were invited, Your Honor. Padalan po sila ulit ng sulat at pakisabi po sa sulat na sa susunod na hindi sila magpapakita sa ating hearing ay padadala natin sila ng subpoena. Yes, Your Honor. Sa atin pong mga kasama na nandito ngayon, kami po ay nagpapasalamat sa inyong lahat at alam po namin na gipit ang ating oras. Sabi ni Asik Joy, may lakad pa yata sila ni Pangulo ng alas 3 kung hindi ako nagkakamali. At hindi po namin sasayangin ang oras nyo. Gagawin po natin, pipilitin po natin gawing mabilis yung hearing na ito. Ngunit ang importante lamang po sa atin, una ay huwag magkaroon ng COVID yung ating mga locally stranded individuals o yung tinatawag po natin na LSIs. Okay po? Pangalawa, makauwi po sila sa kanilang mga pupuntahan, lalong-lalo na yung mga nandito sa Kalakang, Maynila ay makauwi ng probinsya. Yung mga nasa probinsya naman na gusto nga makauwi ng Maynila ay makapunta po dito nang hindi makakahawa po sa mas malaking populasyon. Pangatlo po, yung mga tao po na nag-aaruga sa ating mga LSIs, imbis na makotsa, sana po ay mapasalamatan. Ano po? Lalong-lalo na yung mga talagang nakaisip ng napakagandang programa ng Balik Probinsya Program. Sa atin po mga kasama ngayon, sabi ko nga po, gagawin natin mabilis yung hearing natin. Medyo meron lang pong karagdagan na magiging factors doon sa hearing natin dahil kaninang madaling araw po ay diniklara ng ano ang tama? IATF o AITF? IATF, ayan. Diniklara ng IATF ang pagbabalik ng MECQ bukas. Okay po? At nung naisip ko kagad, idiniklara yung pagbabalik ng MECQ, naisip ko kagad, paano na yung mga stranded nating individual, baka mas matagal sila. Ayan. Sana ngayon, yung i-report nyo po sa akin, hindi ko pa alam kung ano po ang i-report nyo sa akin, hindi ko po natatanggap pa yung inyong i-report. Sana ay wala na tayong LSI ngayong araw na ito. Bagamat kung meron pa, ang katanungan po na mamaya na sana'y maipasa sa inyo ay paano natin mapapauwi yung mga LSI sa panahon na tayo ay nasa MECQ na bawal yung mag-travel. Ano po? At sana po mabigyan nyo ng linaw ito mamaya sapagkat panibagong pasakit ng 2 linggo na naman ito para sa ating mga LSI. Kung hindi sila mapapauwi, delikado na naman sila dahil sa dami ng ating mga LSI na magkahawahan ng COVID at pag-uwi ng probinsya ay mas makahawa pa sa mas malaking populasyon ng COVID. Ito po ay isa sa mga pangunahing pakay ng House Blue Ribbon Committee ito. Siyempre po, isa po sa mga bagay na binabantayan ng ating Speaker, Alan Peter Cayetano. Ngayon po mga kasama, ay bago tayo magsimula, kanina po ay nagbasa ako ng ating mga comments sa Facebook. Sana maibigay sa akin yung, sana maiprint yung mga comments sa Facebook. Sana maibigay sa akin yung mga comments sa Facebook at nang mabasa natin dito. Pero ang natatandaan ko po ay yung ating mga kababayan hanggang ngayon nagtatanong pa rin kung kailan yung magiging hearing natin sa Meralco dahil hindi man ito kasama sa usapin ng LSI sa ating mga kababayan. At inaasahan natin na mabilis maipapasa ng Meralco lahat po ng inihingi ng Blue Ribbon Committee sa kanila upang mapagpatuloy muli natin ang hearing, lalong-lalo na po yung mga infomercials na hinihingi natin at paliwanag sa taong bayan kung paano ba at kung bakit ba biglang tumaas ang presyo natin ng kuryente at kung paano nila ito maibaba. Para po maibalik natin sa usapin ng LSI,
nung nakaraang hearing, Comsec, meron ba tayong natira na sa listahan ng mga magtatanong? Maraming salamat. Okay, pati po si Majority Leader Martin Romualdez ay kasama natin ngayon via Zoom. At ang kauna-unahan po na member natin na magtatanong sa inyong lahat ay ang ating ginagalang at ang inaasahan ng taong bayan na makapagpapaliwanag kung paano nangyari at tumaas o maibaba ang presyo ng kuryente, na ngayon naman ay sasaklolo sa ating mga LSI, Deputy Speaker Dan Einstein Fernandez. Deputy Speaker, you have the floor. Maraming salamat po, Mr. Chairman, at maraming salamat at na-discuss mo na briefly yung sa Meralco at alam natin na naghihirap yung ating mga kababayan at sa taas ang presyo ng kuryente, talaga naman pong pasakit yung ginagawa po nila. At abangan po natin yung infomercial na sinasabi nila kung paano bumaba. At titignan po natin kung tama po talaga yung pagbaba nila. Magbabantay po ang bayan. Magbabantay po ang Kongreso sa pangunguna po ni Speaker Alan Cayetano. Hindi po ako titigil hanggang hindi po natin nakikita ang tamang komputasyon po na ginagawa po ng Meralco. Mr. Chairman, nung nakaraang hearing po ay pinag-usapan po natin na halos 7,000 to 8,000 po yung bumalik na mga locally stranded individuals. At nalaman din po natin sa nakaraang hearing na ang head ng task force na ito ay DILG. At kasama dito ang mga members ay ang DSWD, DOH, PNP, DOTR, Department of Labor, at siyempre yung ating mga LGUs na kung saan sila yung tatanggap itong ating pong mga LSIs. At sa nakaraang hearing po ay na-explain din po kung bakit naging jump pack sa Rizal Stadium sa kadahilalang 3,000 lamang po yung capacity, biglang may mga walk-in at dumami at nadoble halos yung mga locally stranded individuals. At nabigla ang ating pong task force. At last hearing po, tinatanong natin kung may option B, no, na ginawa po yung ating pong PNP. At since nandito na po sila, Mr. Chairman, tanungin po natin sila kung ano po talaga yung naging proseso. Dahil po sa paglobo ng mga LSI doon po sa Rizal Stadium ay siguro po sagutin po ng ating po mga resource speaker galing po sa PNP. Ano po talaga yung inyong ginagawang formulation or methodology doon po sa pagdating ng mga inaasahan natin 3,000 tapos biglang dumami? Deputy Speaker Dan Einstein Fernandez, bago ko po pasagutin ng PNP, ibibilin ko lang po sa inyong lahat na si Asek Joy po ay mayroong importanteng pupuntahan sa Malacanang ngayong araw na ito. I-excuse po natin siya ng 1 p.m. Yes, Asek, okay sa iyo yun? 1 p.m.? Yes, Your Honor, and I'll be very thankful to the gratitude of the committee to grant that excuse. Opo. At dahil po i-excuse natin siya ng 1 p.m., meron lang po siyang gustong ipaliwanag na baka masagot yung ilan sa mga tinatanong ni Deputy Speaker Dan Einstein Fernandez. Bagamat bago po magpaliwanag si Asek Joy Encabo, pwede, kung maaari po ay dinidirektahan ng inaatasan ng chairman ng committee ito na panumpain ang ating mga guest ngayong araw na ito. Comsec. May I request everybody, all resource person, including those via Zoom, to please stand and raise your right hand. Okay. Makakatayo po ba si Director Sinyas? Ayan po. Thank you. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth before this congressional inquiry, so help you God? Thank you. Maraming salamat po. Maaari na po kayo mag-upo.
Ang ire-record po natin sa sinagot nyo, lahat ay I do. Ano po? Para po kayong kinasal ngayong araw na ito muli. At sa ilang katanungan po, ay meron lang pong ipapaliwanag si Asek Joy. Asek Joy, maaari ka pong magbigay ng iyong pahayag at sana po ay masagot yung ilan sa mga magiging katanungan ni Deputy Speaker Dan Einstein Fernandez. Thank you very much, Mr. Chairman. To the honorable members of this committee and to the chair and to all the resource persons in this plenary hall, good morning. First, I'd like to answer the pending query of the Honorable Dan Fernandez regarding the organizational setup of this program. To draw the line between the National Task Force on LSIs and the Hatid Tulong, allow me to elaborate the difference between the two. The National Task Force on LSIs is the body that is responsible in providing the guidelines on how a particular program should be run and implemented. But this Hatid Tulong Initiative program emanated from the presidential directive, from the President himself, to help the LSIs who are stranded in Metro Manila or nearby provinces. Thus, the Hatid Tulong Initiative program is a transportation issue, a transportation assistance to be provided to those people who wanted to go home the soonest time possible in the respective provinces or places. The Hatid Tulong Initiative program is a collaboration of different agencies. It is a whole of government approach wherein the presidential management staff became the lead convener of this program in such a way that there is no head agency in this organization. We are all co-equal. We respect the competency, the capability, and the function of each agency to deliver the basic services or the expected output from us. There is a question here, again pending, why the number of LSIs bloated days before or even on the days that the program commenced. First, the Secretariat of the Technical Working Group came up with a text blast messages and advisory to all LSIs who were pre-registered and pre-enrolled. Sad to say, the LSIs, in such a manner, they pass on the messages to other LSIs who are also interested to go home. In effect, the number doubled or even almost tripled at that. We don't have any choice, Your Honors, but to accommodate and cater the plight of our LSIs. They are suffering, they are bone weary, and they are disturbed and vulnerable. What the Technical Working Group did on that particular occasion, Your Honors and Mr. Chairman, when we received a report that a lot of LSIs arrived days prior to the implementation of the send-off, we saw them on the streets. We saw a lot of LSIs, pregnant women, young children, senior citizens, PWDs. When the Technical Working Group convened and decided to cater them a day before the implementation, unfortunately, we were hit by a heavy rain. And the normal reaction of these people is to immediately convene and look for shelter so that they will be avoided, they can avoid the heavy rain during that time. In result to that, Your Honor,
a photo was taken. A photo of a overcrowded people in the stadium where the technical working group was only expecting around 4,000 people can be accommodated. But before I would like to further move on my explanation, Your Honor, the technical working group, with the aid of the Philippine National Police, particularly or specifically the MPD, we already have a plan to how to supervise and implement the flow or the entry of these people. We have diagrams, we have designs of how the people will move coming from one point to another and upon entry to the stadium. But again, Your Honor, on an unavoidable circumstance, heavy rain poured during that time. With the initial reaction or human reaction, people entered the stadium unsupervised and in effect, again, overcrowded and sitting closely to each other. Your Honor and Mr. Chairman, a snapshot of a crowd in the baseball stadium does not tell the entire story at all. With my statement here, Mr. Chairman, allow me to fill in those missing frames so that the public and this committee will have the chance to appreciate how the technical working group manage and implement the program. First, after the heavy rain, with the support of the Philippine National Police, the military and the Philippine Coast Guard, we were able to manage and transfer a number of LSIs to the adjacent stadium of the Rizal Memorial Sports Complex, which is the football stadium. We slowly transferred them because we know that there is an issue on social distancing. As part of the government, we are one with you in observance to that principle or practice. That is why, Mr. Chairman, Your Honors, it took time for us to implement because we experienced 3 to 4 hours of rain. So once we implemented the transfer of these LSIs, we were confident then that we were able to achieve the proper seating arrangement or distancing of these people. Mr. Chairman, Yes, Vice Chairman Defensor. with the indulgence of the Deputy Speaker, kasi po naintindihan ko na si Asik Joy would have to leave immediately. Opo. Baka po kung maaari, Asik Joy, matanong na namin kayo kagad para immediately you can excuse yourself for your Vice meeting with the Chairman President. Defensor, mag-present lang mabilis si Asik Joy. Patapos na yata yung Yes, sir. presentation mo, I Asik have Joy. only 2 more points, Mr. Chairman, Okay. Congressman Defensor, left Yes, go ahead. in my Thank you, presentation. Mr. Chairman. Thank you, Patapusin sir. lang po natin. Salamat po. Yes, sir. So again, Mr. Chairman, to continue, and the technical working group, upon transferring the LSIs to the adjacent stadium, the PNP, the Philippine Coast Guard, the military, and all the rest of the technical working group continues to manage until the end of the implementation of the program. I know that the photo was publicly disclosed. We were bashed, we were criticized, but again, Your Honors, in closing, we might not be on the same boat, but we are in the same storm. In this time of crisis, we should help each other and heal as one. So, in behalf of the Technical Working Group, Your Honor, Mr. Chairman, thank you very much for this opportunity in presenting the missing frames of that photo and the output of our technical group in summary. Thank you very Mr. much. Chair. Good morning. Maraming salamat, Asik Joy. Sino-sino po ba ang mga member ng Technical Working Group, Asik Joy? Your Honor, the DOTR,
with the sub-agencies or attached agencies rather, the Marina, the PPA, the Philippine Coast Guard, the PNR. Did I miss? LTFRB. We also have the Department of Labor and Employment, the Department of Tourism. Of course, hand in hand is the DILG, the DOH that is handling the medical triage and protocol, the DSWD that is responsible in the financial assistance and food assistance, the LSIs, the Office of the President, of course. We have the DA and the BFAR, very supportive. And of course, the strong force of the PNP, the AFP, and the Philippine Coast Guard. And so far that I could recall, Your Honor, and maybe we could submit na lang the transcript of our report, including all the members of the entire technical working group. Maraming salamat po. Kaya ko lang naman tinanong kasi gusto kong pasalamatan yung TWG dahil imbis na pinabayaan niyo yung mga kababayan natin na nasa kalsada at nababasa ng ulan, ay kinupkup ninyo. Bagamat ang pakiusap po namin, sana kung meron pang ganitong magiging pagkakataon ay mas maging handa po tayo, Asek Joy, sa susunod upang hindi sila magkatabi-tabi. Social distancing po ang ipinapakiusap natin. Kung magkakaroon ng susunod na pagkakataon na magkakaroon tayo ng mga LSI, wag naman po sana, Asek Joy. Yes, Deputy Speaker Dan Fernandez. Maraming salamat po, Mr. Chairman, at maraming salamat, Asek Joy, sa iyong paliwanag. At nung nakaraang hearing ay tinakal na rin po namin yung picture na yan na nilabas ng media. At katulad ng binanggit mo ngayon, hindi talaga yung nakita lang nila ay yung picture. But behind that picture, yun ang hindi na-magnify ng ating pong mga dyaryo, ng ating mga radyo. At ito nga ang pagkakataon na nandito kayo ngayon para maipalawanag talaga kung ano yung nangyari. But having said that, Mr. Chairman, itong project na ito, na project ng primarily ng DOTR, no, katulad ng sinasabi ninyo, itong hatid tulong is a presidential directive. At yung tulong ng DOH, DSWD, yan mga secondary dahil nga ang importante dito, maibalik natin sila sa kanilang mga probinsya. Ngayon, itong proyektong ito is a one-time shot or meron pa tayong mga susunod na paghahatid probinsya program? Asek Joy. Yes, sir. Thank you po, Mr. Chairman, Congressman Fernandez. Actually, sir, the send-off started July 4 and 5 as a grand send-off, no? Yung parang one-time, big-time na send-off. At Your Honor, prior to that first send-off, meron na po tayong mga pocket or clustered send-offs na ginagamit yung barko ng PCG, BFAR, at mga bus. Nung nakita namin, sir, yung appeal o ng request ng mga LSIs, natatanggap namin sa text, mga request ng mga LGUs at saka mga foundations o mga kumukupup ng mga ibang LSIs, nakita po namin yung magnitude ng request. Kaya po, Your Honor, nagkaroon po kami ng second grand send-off, yung kung saan umabot po kami ng 6,500 plus. So in other words, Mr. Asek Joy, this will be a continuing program of the President. As far as hindi na nga lang siya ganon ka laki ang mangyayari. Kumbaga, it will be a packet transporting those LSIs going back to their different provinces. Okay. So, tama po Mr. kayo, Chairman, kanina po binabasa ko po yung mga resolution at mga directives at yung mga memorandum circular with regards doon sa proseso kung paano mula sa pagkuha doon sa LSI papunta sa area na katulad nito, Rizal Stadium, hanggang makapunta sila sa kanilang probinsya. And as a matter of fact, Mr. Chairman, kasama dito yung ating mga provincial governors doon sa memorandum circular na nilabas ng DILG. At narito yung lahat ng proseso. But of course, Mr. Chairman, sa isang proyekto, Asek Joy, at ang lahat ng mga resource speakers na natin nandito, siyempre hindi yan perfecto eh, lalo na katulad nito na first time na nangyari. Meron tayong mga bagay na hindi natin iisip, mangyayari pala.
Kasi nga, dito sa inyong guidelines kanina, tinitingnan ko, binabasa ko dapat yung tao pala bago pumunta doon sa Rizal Stadium, 14 days, naka-quarantine na. Kukuha siya ng mga certificate of clearances sa LGU, sa barangay, at saka siya makakapunta doon. Sa atin naman, ang procedure natin na nangyari, based doon sa usapan natin noong last hearing, ay magkakaroon ng rapid testing, no, na PCR, no? At ginawa natin yun doon sa almost 7,000 na binalik natin sa probinsya. At katulad ng lumabas sa hearing, merong almost 48 na LSI ang nag-positive sa rapid testing. Ngayon, ang tanong ko, siguro hindi na kay Asek Joy, kung andito ang DOH or anybody can answer this, ano na po ba ang nangyari dun sa 48 na LSI natin? Have they been taken care of? Sila po ba ay naka-quarantine pa ngayon? Sila po ba ay nag-clear na po sa swabbing? Napadala na po ba sila sa mga probinsya? Please answer, sir. Thank you, Your Honor. With regards to this question, sir, the next step of the technical working group is to observe and the packet send-offs, no? And we will try to manage better. And we're thankful to this committee of the guidance that you provided to us, because everything is a learning process on the part of the technical working group. And we're very thankful din sa mga guidance ng mga aming partner agencies. Now, Your Honor, on the 48 positive rapid test LSIs, currently, Your Honor, they are still in the quarantine facility, no, awaiting the results of their swab test. Because per guidance by the DOH, since they were tested positive on rapid test, they should be subjected to confirmatory test, which is the swab test. And we continuously monitor them, Your Honor. The DOH, together with other medical personnel of the Philippine Coast Guard, are very keen on the observance of the medical protocol or even sanitation in the area. So talagang gwardyado po yung mga 48 na yun. And once we receive the results, Your Honor, we will have the DOH assess them. Then as to whatever decision of the DOH, we will abide. So meron din po Asik tayo. Joy, excuse me po, Deputy Speaker Einstein. Asik Joy, ilang araw na po sila na swab test? Sir, I think nasa mga almost a week na, sir. Monday kasi yung last Isang linggo na po. Dito po kasi nung panahon ng SONA, ay magkasama tayong dalawa. Nag-swab test. Parang nag-swab test sa umaga. Kinabukasan, nakuha na namin yung result Siguro ganun din sa inyo, Asek Joy. Di ba? Yes, sir. Less than 24 hours nakukuha. Bakit sila inabot ng isang linggo yung test nila? Hindi natin alam yung resulta. We're currently asking for the response from the Red Cross, Your Honor. And on this day, we'll try to seek their comments on that, on why there's such a delay doon sa results na yan. But we'd like to reiterate our intent to them that to give priority sa mga LSIs na to, dahil kawawa din, because the longer they stay in the quarantine facility, medyo the more it becomes traumatic on their part. Psychologically disturbed sila pag ganun. But we will do our best, Your Honor. The DOH is here and the Philippine Coast Guard is here, who is manning the area. We will do our best, Your Honor, to seek the results of this swab test. Mga months ago po, Asek, narinig ko sa isang interview si Senator Gordon. Sabi niya yung rapid test ay yung swab testing sa Red Cross, parang 2 araw kaya nilang i-release yung result. Opo. Kaya ngayon, hindi ko maintindihan kung bakit aabutin ng 1 linggo yung 48 na LSI natin na malamang 48 yan times 5 mo na lang yung family member. Lahat yan nag-aalala doon sa 48 na yan. Asek Joy. We will check closely on that, Your Honor, and we will give feedback to your committee, especially to your office. Sana po kahit wala po tayong hearing, Asek, ay makuha po namin yung feedback dahil importante po
para sa committee ito, lalong-lalo na sa House of the People, na mapangalagaan natin yung 48 na yan. At hindi lang yung 48 na yan, yung mga nakatabi ng 48 na yan, medyo marami dahil libo-libo po yan. At sa panahon ngayon, sigurado hanggat hindi lumalabas yung resulta ng 48 na taong nakatabi nila, ay kabang-kaba pa rin sila, Asek Joy. Opo, well noted po, Mr. Chairman, Your Honor. Rest assured po, we will comply to your instructions. I will talk immediately to DOH on this matter, Your Honor. Kasama po natin ngayon dito ang DOH. Nasaan po ang DOH? Ayan po. Nakapanumpa po kayo, ma'am? Okay po. Ma'am, pwede mo pang bigyan ng kasagutan kung bakit nagtagal yung sa result ng LSI natin? Magandang umaga po. Magandang tanghali po. Yes, ma'am. Ano po ang pangalan po ninyo from DOH? Dr. Corazon Flores po. Yes, ma'am. Opo. Actually po, yung pong mga swab po, kinolekta po doon, pinadala po sa Red Cross. Doon po sa mga nag-positive natin ng rapid test, kinuhanan sila ng swab. Hindi naman po sila sabay-sabay yung 48 na kinolekta in one time. And then, yung iba po by gradual Actually, no means, as much of, I can recall, Tuesday pa ho itong last week, humingi pa ho kayo ng mga PPE sa amin because may kukolektahan kayo ng swab. So yung iba po kasi is hindi naman po 1 week na, kumbaga less than mga 4 days ago pa ho. Kumbaga hindi lang ho nung Saturday and Sunday noong during LSI kasi may naiwanan pang LSI, may mga later date na po nakuhanan ng swab. So hindi po totally na 1 week ago, yun po yung idea ng pagkolekta. DOH, so in other words, out of the 48 na nag-positive sa rapid testing, so sa swabbing, Pinadala po. ilan po ang nag-positive sa swabbing do sa 48? Wala pa po tayong nakuhang result. We are also following up with the Red Cross. Yun din naman po ang aming pinatutukan doon sa Pero lahat po aming... ba sila na-swab na? Opo. Actually, Na-swab na? immediately po ang proseso pagka nag-positive sa rapid test. Yes. So yung, pasensya na po kayo kung napuputol so Excuse kayo. me, Deputy Speaker Dan Fernandez. The COMSEC is directed to call the Office of Red Cross at tanungin kung ano na nangyari doon sa resulta ng 48 na naswab na ng mga LSI. So, Mr. Chairman, Yes, Vice Chairman Defensor. With the indulgence of Deputy Speaker Fernandez, kasi po limited ang oras ni Asek Joy, if we can ask him and then maybe excuse him for his next meeting with the President. With the indulgence of the Deputy Speaker, may I ask Asek Joy some questions if he's already? Mr. Chairman, if the good gentleman wanted to ask some questions to directly to Asek Joy, I can somehow give my time for you to ask questions directly to Asek. Okay. Vice Chairman Mike Defensor, pwede ka na po magtanong kay Asek Joy. Thank you. Asek Joy, una po sa lahat, alam naman po natin na itong sitwasyon natin, talagang maraming problema. At tama po naman kayo, hindi po natin pwedeng magsisihan, magturuan. Kailangan po tayo tulong-tulong. In fact, ito pong hearing na to, Asek Joy, very critical para sa amin because if you would need support in the Bayanihan Part 2, kami po yung pwedeng mag-espouse. For example, Asek Joy, no? Yung tanong po kung ito'y magpapatuloy, definitely magpapatuloy po kayo because there are still 60,000 OFWs abroad. No, I'm sorry, 100,000 OFWs abroad na papauwi pa ho dito. So ito po yung isang bagay na kailangan natin pagtulong-tulungan as you mentioned. Ang una ko pong tanong, Asek Joy, kasi po ang sabi nyo nung umpisa ninyo, that you are all of equal footing and no one is the head of the task force. Baka po yun ang napakalaking problema natin. Are you sure that this is the situation within the task force? Your Honor, the role of the PMS convened the other government agencies to function on a specific task, no? And as to whatever their presentations or preparations in relation to the implementation of the program, we only provide comments or point of manifestations or discussions and somehow establish the final guidelines
in the program. So that's how we facilitate our organization, Your Honor. Kasi po, Mr. Chairman, ito yung tingin ko kailangan yung pag-usapan. Sa kadahilanan na nakikita ko po yung memo circular ng DILG, of course, tama kayo, hindi naman niya pwedeng panghimasukan yung ibang departamento at sabihin niya kung anong gagawin. Pero as a task force, kailangan malinaw po kayo. What am I saying? Ngayon, may problema sa DOH. May mga darating na OFWs. Kailangan niyo po yan magkaroon ng testing. Pagka ngayon po ito'y kailangan niyo ng i-transport, assuming for example Luzon, kailangan niyo kausapin ng DOTR to provide the transportation. Hindi pwedeng, pag sinabi ng DOTR na wala, huminto na po tayo. And precisely, that is my observation in the last hearing. Yung pong Region 1, 2, 3, and 4, marami po ang naiwan sa Metro Manila, and from what I understand, 3 months. Sa kadahilangan, wala silang transportation, Mr. Chairman. With regards to our collaboration, Your Honor, the technical working group continuously to conduct meetings naman po and presentation of plans, no? And we just have our own specific tasks of this program, and as the PMS being appointed as the lead convener, we just function on how this preparation should take place. And for the other LSIs that were left behind, Your Honor, the technical working group were also reliant on the submission of the LSIs to the Secretariat or to the technical working group in terms of numbers of LSIs being sent home. Okay. So, Asik Joy, ang klaro po yan, kayo po ang lead convener. Opo, but Okay. So, yes, as sir. lead convener, isa po sa mga trabaho nyo is to coordinate the departments and to ensure that the flow of an implementation and execution of the programs are all in place. Tama po ba, Asik Joy? Yes, Mr. Chairman and Your Honor. Okay. So, ngayon po, Asik Joy, okay na po yan. Huwag po kayong mag-alala sa mga, yung pong normal po itong magkakaroon ng media, what can I say, meron pong titira sa media. Normal po yan. At yan po naman ay hindi natin dapat, in fact, hindi na ho ako interesado doon sa picture eh. It is not in my interest because, you know, in the course of the COVID campaign na ginagawa po natin against COVID, marami naman po tayong mga pagkukulang. Sabi nga ng Pangulo, first time ho ito. Ang importante lang naman po sa amin, yun o, kaya ako nagtatanong, meron pa bang Taga-Luzon na LSI na nandyan ngayon? Mr. Chairman, sa natatanggap po namin ng mga request, may mga pailan-ilan na rin po. Ngunit mas marami po kami natatanggap na request po na pauwing Visayas at Mindanao. Okay. Number 2, ito po bang mga LSI ninyo ngayon? Kasi sana po, di ba, as a matter of policy, yung, di ba, ang naipit po natin, yung na-stranded na papaalis na OFW at yung OFW yung umuwi. Di po ba? At yung mga ibang pauwi sa probinsya sana. Pero sana po naman, wag muna natin gawin yung programa na balik probinsya sa panahon ngayon dahil unahin lang muna natin yung OFW na papauwi at yung na-stranded na talaga dito. Tapos na po tayo sa estudyante, Asik Joy, tama po? Yes, Mr. Chairman. Ang pagkakalam ko, Mr. Chairman, patuloy DOTR at ang aming technical working group na nagbibigay ng tulong sa mga estudyante. Kasi may mga ibang estudyante po, Mr. Chairman. Mr. Chair, if I may, babatin Yes, lang ako. Deputy Speaker Kasi Fernandez. Baka there is a confusion in here. Baka nako-confuse tayo. I just wanted to be clear, with all due respect kay Congressman Defensor. Kasi yung project ng OFW na bumabalik dito at yung project ng locally stranded individual, baka it's a separate thing. Baka mamaya iba ang approach nila sa mga OFW na dumarating dahil dinidiretso sila sa pag-uwi nila sa kanilang mga probinsya at itong mga locally stranded individual na binabanggit sa kanilang hatid tulong program. So, can you clarify on this, Mr. Chairman? Bago po i-clarify ni Yusek Joy, mukhang gustong sumagot ni Vice Chairman Defensor kasi siya ang lead committee, ang Committee on Public Accounts, ang lead committee ng pagpapauwi ng ating mga OFW. At meron din ditong aspeto ang LSIs.
Gusto mo bang sumagot, Vice Chairman Defensor? Yes, Mr. Chair. Kasi po, I understand the point of Deputy Speaker Fernandez. Pero lahat po yan kabit-kabit, Mr. Chairman. Even in the definition of terms as the Memorandum Circular of the ILG, talaga maghahalo-halo po yung mga sitwasyon ng mga to. Although, yun nga, karamihan dito sa mga locally stranded as pointed out, yung mga gustong bumalik sa probinsya. But at any case, Mr. Chairman, yun nga po yung gusto ko malaman kasi baka mamaya yung programa natin, yung bang naisipan lang bukas, babalik ako ng Mindanao, pupunta dyan, delikado na ho yun. Sana as much as we can, i-control muna natin para yung kaya nating i-handle muna, Mr. Chairman, ng mga problema dito sa Metro Manila, ang gawan muna natin ng paraan. And in particular, Mr. Chairman, yung locally stranded na papauwi, na yung OFWs na hindi nakaalis, no? At yung OFWs naman na nakauwi at hindi naman nakabalik din sa probinsya, yung naipit sa lockdown nung magsimula tayo. And then, now we have the OFWs coming home from the other countries on the repatriation of the DFA and the DOLE, Mr. Chairman. Thank you, Vice Chairman Defensor. Asek Joy, dalawang magkaibang view yung iyong narinig. Ikaw po mamili kung anong view ang gusto mong sagutin. Una-una po, unahin ko lang po si Congressman Defensor po, Mr. Chairman. Habang may LSIs na lumalapit sa aming tanggapan, regardless po ang kanyang kategorya, maestudyante, stranded worker, or applying OFW, handang-handa po kaming tulungan at maihatid sa kanilang probinsya. Tama po si Honorable Fernandez din sa konteksto na ang mga OFWs pag umuwi, ang pangunahing ahensya po na nangangalaga sa kanila sa pag-asikaso para sila'y matulungan at sila'y ma-declare ay una yung OWA. Pero sa amin pong sitwasyon, Your Honor, Mr. Chairman, ang nararanasan po namin ay karamihan po ay mga applying OFWs, yung palabas pa po, na hindi na po nagkaroon ng oportunidad na makalabas dahil naabutan ng lockdown. At dahil sa tagal po ng panahon at nakita nila ang ginawa ng technical working group, sila na po ay dumangaw sa amin at humingi ng tulong. Kaya kung ano mang kategorya, Mr. Chairman, tinutulungan po namin. Tanong po, dahil na simulan na po ninyo itong proyektong to, at yung bulto po ng LSI ay nangyari na po nung nakaraang linggo. So, marami pa rin po ba ang humihingi ng tulong para makauwi sa mga probinsya nila? Marami pa po. Mga ilan po? We have the record, sir, and it is an overwhelming number, sir, we're receiving. Like what po, Mr. Chairman? Based on our list, sir, aside from the text messages, we still have around 5,000 LSIs. So in other words, Mr. Chairman, kung sakali na mag-proceed kayo sa programang ito, ang gagawin niyo na po ay yung katulad ng nabanggit ni, I think, Secretary Anyo nagsabi nito na it will be on different places na. Yes, sir. Okay. You can assure this Congress that you will be preventing that kind of situation that happened in Rizal Stadium, which alam naman po natin na hindi natin intensyon. But on the second continuing program that we will be initiating, we will be expecting this kind of system already, Mr. Chairman. Mr. Chairman, thank you po. Duly noted po, and we call that, Mr. Chairman, as pocket send-off. Tama po yun, Mr. Chairman. I agree with your suggestion and recommendation na by regional lang po at saka provinces para kung ano yung required number ng province, mag-meet kami halfway, and mas maganda yung venue, mas ma-organize namin na mas maayos at ma-observe strictly ang social distancing. Joy, kayo bilang sa PMS, ang role nyo is yung to organize yung task force, di ba? At sa pag-organize ng task force, hindi nyo na-level yung pagtetest sa kanila sa swabbing. Yan directly binibigay na natin sa DOH. Opo. Saka yung contact tracing. Opo. So in other words, you have the command responsibility on that aspect, but primarily, DOH talaga nag-handle. In that case, Mr. Chairman, may I ask the DOH kung siguro... Mr. Chairman, kung wala nang tanong Yes, Vice Chairman. Sige, go ahead.
Vice Chairman Defensor Santiago. Yes, thank you, Mr. Chairman. Mabilis lang kay Asik Joy kasi nga bago siya umalis. So, Asik Joy, kaya ako sinasabing in effect pareho yung OFWs, pareho itong lahat kasi it is a question of what you earlier mentioned, transportation. Meaning, if OFWs from Iloilo will come in, meron kayong mga LSI, isasabay-sabay nyo na rin yan na ililipad sila. Or for example, in another province in Mindanao, you would be coordinating all these efforts. So importante rin po, Mr. Chairman, not only is the committee or the task force in charge coordinated amongst them kasi pare-pareho din naman po kayo na magkakasama doon sa DOLE, OWA, DFA na nagkakaroon ng repatriation effort under the IATF. So again, Mr. Chairman, balik po tayo doon sa usapin, meron ka pang 5,000. Katulad po ng binanggit ko, may papasok pa na 100,000 coming from the OFWs. So si OWA may sariling problema, si DFA, si DOLE. Kayo po, sa darating na Bayanihan to Hill Part 2, ano pong kailangan ninyo para matapos natin lahat to? Or can you finish this before the end of the month? Asik Joy. Mr. Chairman, thank you po. Mr. Chairman, with regards to the time frame, we cannot really assure if we could finish everything by month of August, considering the weather condition also, Mr. Chairman. No? And one of the primary objectives of the technical working group is to send back home these LSIs safe and sound. But furthermore, Mr. Chairman, with regards to the Bayanihan Act 2, I cannot really come up with my own disposition, Mr. Chairman, unless otherwise all agencies concerned can convene and come up with the unified stand. Meron po ba kayong Excuse me po, Vice Chairman Defensor. Ulitin ko lang po, pakiulit lang po. Ipapauwiin nyo yung mga LSI natin ngayong August, depende po sa weather, sa panahon. Yes, Tama yes. po ba, Asik Joy? Opo, Your Honor. Yes, yes, Mr. Chairman. Hindi po makaka-apekto po ba dito yung pagdideklara ng MECQ sa Kalakang, Maynila at mga probinsyang katabi nito, Asik Joy? Definitely, Mr. Chairman, maapektuhan talaga. Maybe the DILG can elaborate on that, Mr. Chairman. The effect DILG? to MECQ. DILG? Mr. Chair, Your Honor, thank you very much. I'd like to start by... Hindi po. Tinatanong lang po namin na makaka-apekto po ba yung MECQ sa pagpapauwi ng ating mga LSI at kung makaka-apekto ito, paano po natin mapapauwi ng maginhawa yung ating mga LSI at wag na sila mabulok dito sa Kalakang, Maynila? Yes, definitely, Mr. Chair. Under MECQ, public transport is not allowed. So our LSIs will not be able to go to the venue where registration will be conducted in connection with their departure to their respective residences. So maaari po ba natin silang bigyan ng special travel pass, lalo na LSI naman sila, kasi hindi natin pwedeng ituring na normal na individual itong mga LSI na ito dahil matagal na nilang gustong umuwi. Nasaktuhan lang sila na magkakaroon tayo simula bukas ng MECQ. Bakit naman hindi natin sila pwedeng bigyan ng special pass o baka naman pwedeng bigyan po natin sila ng special pass? Yusek June. Yusek Flores, sir. Opo, Yes, sir. Yusek Florence, opo. Yes, Your Honor, Mr. Chair. We can do that. We can do that. We can even pick them up from their respective places through either the PNP or through the DOTR. We can do that, Your Honor. Mr. Chair, Asik Joy, may cost ka ba per LSI? May cost ba kayo? Kung ano yung cost ninyo para sa isang LSI to have them transported? Or do you have one?
I would like to seek your clarification, Your Honor. What? Hindi, kasi ho may bayanihan to Hill Part 2 na, Asik Joy. And importante po sa amin, matulungan ho kayo and all the other agencies para naman matanggal na natin tong problema na to. I think, if not today, tomorrow we will start. Eh, pagka wala sa provision niya ng batas o hindi namin kayo nabigyan ng sapat na alokasyon, magiging problema na naman yan. So I would like to ask, magkano po ba per individual ang nakikita niyong cost? Asik Joy. Thank you, Mr. Chairman. I really apologize, Mr. Chairman. No, I cannot answer the specific value or cost for LSIs because it depends on the distance or proximity of the LSI kung saan siya uwi, Mr. Chairman. Yes. But maybe the technical working group, Mr. Chairman, if you allow us, could provide you a further study on this, a presentation, so that your office and the committee could represent this one in the Bayanihan Act 2 and lodge the possibility of making it more holistic and more appropriate in the implementation of the program intended for our LSIs. Sige We are po, ready, Mr. Chairman, to support you. Sige po, Asik Joy. The chairman directs the committee secretary to secure the submission of the proposal of the TWG para po sa Bayanihan we heal as one too yata itong tawag dito. Sure. Yes, Deputy Speaker Fernandez. This will be a continuing program, ASEC Joy, para at least makauwi na rin po kayo, dahil alam namin na marami po kayong trabaho. But unfortunately, kung ito po isang magiging programa, at tama rin si Congressman Defensor a while ago, that we need to put up a final structure ng head ng task force. Kasi kung kanina a while ago you were saying na halos pare-pareho yung level ng mga agency, I think we need to put up a primarily yung head agency na mag-head sa task force para po yung command responsibility na tinatawag po natin. At at the same time, para hindi po alam po natin kung sino po yung talagang tatanungin sa mga problema. At siguro nga po yung tamang plano at yung computation ng mga gastos dito para maisama po natin sa Bayanihan Act 2. At any rate, Mr. Chairman, can I continue my questioning sa okay na, Congressman? Sige po, Deputy Speaker Dan Einstein Fernandez. Okay, so kasi kanina po ay ang katanungan ko po ay sa DOH. Siyempre kayo primarily ang may responsible dun sa pagsaswab, di ba? At pagkakaroon ng PCR rapid testing, no? Don't you think it is quite relevant kung ang ating gagamitin ay directly swabbing na, hindi na yung rapid test pagdating doon sa mga LSI kasi very sila vulnerable vulnerable kapag umuwi na po sila ng probinsya at andito na yung talagang maghahasik na sila ng sakit kasi alam naman natin sa rapid test merong false positive diyan, di ba? Mr. Chairman, before you answer DOH, I would like to show you some clips, pakikita lamang po yung galing po sa lungsod ng Himamaylan, Negros Occidental. Yan po yung unang nanggaling po sa Manila, Tondo. Siya po ay isang 44 years old na lalaki, residente ng Himamaylan, pero sila po ay na-stuck sa Tondo. At kasama siya ni, second slide, nung babae na kanyang asawa na 56 years old. At yung pangatlo, yan po, yung kanilang 1 taong gulang na anak. Okay, ito po yung nakita ko sa Facebook ng mayor. Ang mayor nito ay si Tongson. Nakita ko yung kanyang Facebook. At nakita ko lang along the way na nabasa ko, nanggaling daw sila sa Tondo, dinala sa Rizal Stadium, at kinabukasan, nung gabi, ng alas 8 ng gabi, nung July 26, dinala sila sa Manila Port.
At kinabukasan ng alas 3 ng July 27, sila ay nagbiyahe na papunta ng Negros Occidental. Nakarating sila ng alas 8 ng gabi ng July 28. At pagkatapos, dinala sila ng LGU, sinuwab sila, at nag-positive sila. Ito maganda yung ginawa ng mayor ni Mayor Tongson Kumbaga, ito yung protocol na ginagawa ng ating task force. After na magkaroon po tayo ng rapid test dito sa Manila, pagdating naman sa probinsya, yun nga, ni-swab niya at nag-positive. Ang tanong natin dito, Mr. Chairman, ilan yung mga ganitong klase na nag-positive after nung pagbiyahe nila mula sa Maynila? Isa pa lang ito nakita ko. Ang nakita ko sa Himamaylan City, nadagdagan sila ng 3 positibo na nanggaling sa atin. Paano kung mas marami pa? So, probably DOH can answer this. Kung namomonitor po ba ninyo yung lahat ng 7,000 na umuwi? Kasi isa pa lang itong nakita natin, isang LGU pa lang. Ang nagsabi na nadagdagan sila ng 3 na nanggaling sa Rizal Stadium. DOH can answer this. DOH, pakisagot po yung katanungan ni Deputy Speaker Dan Einstein Fernandez. At importante po sa atin ito kasi mukhang malayo pa yung pinanggalingan itong source ni Deputy Speaker, Negros Occidental. At nung nakaraang hearing, marami rin sa ating mga taga Negros Occidental ay nagbibigay ng mensahe sa atin, pero tungkol naman sa second tranche ng SAP na pag-uusapan po natin sa susunod na linggo. Ano po? Yes, DOH, pakisagot po ang katanungan ni Deputy Speaker Einstein Fernandez. Salamat po, Chair, at magandang hapon po. Tama po at importante po yung katanungan. Sa Department of Health po, ang ideally po talagang kasagutan namin yan, dapat immediately i-PCR test ang lahat na magbibiyahe para po masigurado nating safe yung mga makakasalamuhan niya. Noon pong mga unang linggo ng July, meron pong LSI na pinauwi, hatid tulong po natin. And noon pong alam nila na magpapauwi na ng July 4 and 5, nag-sound na po ako ng alarm sa mga regional directors ng mga other regions na may pauwing probinsya na LSI. There is a possibility na baka may mag-positive dyan kasi rapid testing lang po ang ginawa dito. Para po pagdating po dun sa mga ibang rehiyon sa Visayas, Mindanao, immediately i-quarantine to the point ng instruction na nga po ng USEC namin na as much as possible, hindi lang nyo i-quarantine, i-PCR test nyo na dyan sa probinsya bago nyo pauwiin sa kanilang tahanan. Kasi po, may mga instances talaga na OFW, LSI na umuwi sa province before na naging dahilan ng pag-increase ng kaso po ng COVID in the provinces. Okay, Asek, ang tanong ko po ay... Ideally po, yes po. Okay, nakuha ko po yung point nyo. No? Pero ang tinatanong ko po ngayon ay doon po sa umuwi na 7,000 na mga tao galing sa Rizal Stadium. Yung nakita ko pong 3 na nagpositibo pagkatapos pong maswab, meron pa po ba sa ibang probinsya na ganitong klase na sitwasyon? I don't have the data. So, okay, sino may responsibilidad po dito? Since kayo po ang DOH monitoring sa swabbing, is it the responsibility of the LGU to report to the national agency sa mga nagpositibo sa LSI? Or is it the DOH who are collecting those data coming from the different LGUs? Dapat klaro po yun. Kung pupunta po kayo dito, dapat handa po tayo sa mga kasagutan na katulad po nito dahil nga mula po nung nag-uwian na sa probinsya itong mga to, at least alam na po natin kung sino mga nagpositibo doon. Kasi para tayong nanununtok sa buwan nito kung hindi po natin alam ang data. Kasi napaka-crucial po nito, hindi lamang po doon sa na-test ba sila ng mga LGU, sino ang mga nakasalamuha ng mga taong ito. Mula sa Rizal Stadium, papunta sa Manila Port, pag-stay nila sa barko, pagbaba nila ng barko.
Yung contact tracing, sino din po nagpo-provide? Sino po ang tamang tao na dapat po nating kontakin? Those are the things that we need to find out. Mr. Chairman, hindi naman po tayo dito nagsisisihan dahil bago tayo dito sa ganitong sitwasyon. What we are trying to point out here, Mr. Chairman, is that we need to improve to sa ating mga ginagawa. Katulad po niyan, meron na pong lumabas at siguro I can give you the copy doon sa Facebook ng Mayor Raymond Tongson na nadagdagan siya ng 3 positive. At nakita natin that yung swabbing is not really the rapid test is not really reliable. And I think probably DOH can come out with a swabbing test sa mga locally stranded individual. But we know, Mr. Chairman, na talagang mahal yung pagsaswab. But I think somehow mabibigyan natin ng magandang solusyon tong problemang ito. At any rate, Mr. Chairman, ito lang naman na nakita nating mabigat na problema na kinakaharap ng task force. Yung contact tracing, saka yung pagsaswab ng mga LGU. Ang mga LGU po ay hindi po lahat may kapasidad na mag-conduct ng testing. Ano po ang ginagawa ng task force with regards to this? Are we going to provide for the swabbing or pababayaan na natin silang gumawa ng paraan? Mr. Chair. Thank you, Deputy Speaker Dan Einstein Fernandez. At mukhang gusto kanina pang sumagot ng taga-DOH si ASEC yata o USEC ng DOH. Pero paalala lang po sa lahat ng ating mga invited guests, una po, always address the chairman para po hindi pagka mainit na yung usapan, hindi po kayo magsalpukan at hindi po kayo mag-away. At parati po ninyong hihintayin na tawagin po namin yung pangalan ninyo kung tinatanong man kayong direkta ng mga kasama ko. Pero I will also remind them, paalalahanan ko rin po sila na i-address yung chairman para pag mataas na yung boses nila, parang ako na yung inaaway po nila, hindi po kayo. Yes, DOH, kanina mo po gusto sumagot, pakilala ka po ulit. Director Flores po of DOH NCR. Masalamat po muli, Chair. Ang ginawa po namin nung malaman po namin na may parating na LSI na uuwi ng probinsya, in-inform na po namin ng DOH Regional Director sa bawat rehiyon kung saan uuwi yung mga LSI para po sila ang mag-monitor, ensure nila na ma-quarantine yung mga pauwing LSI. So, i-quarantine muna po yung mga LSI, sila na po yung mag-monitor, and then kung may mag-develop ng symptoms, siya yung pong ipapa-swab po nila. And then, kung maaari nga po, ang instruction talaga ni USEC, one of our USEC, is ensure nang i-swab na lahat kung may capacity doon po sa uuwi ang probinsya. Magkano po ba ang swab, ma'am? As low as average na 2,000 or 1,500 o 2,000 po. Ang rapid test po? May 400 to 300 po. So a difference of like 1,000 or 1,500, no? So I think, kung gano'n lang po ang difference, palagay ko, mag-swab na po tayo. Pati na dito, ASEC Joy, pag sa Manila pa lamang, iswab na natin sila. Di po ba? Mr. Chair, as mentioned by the Honorable Congressman Defensor, if we're going to submit a proposal, maybe that is one aspect that we should consider in the Bayanihan Act 2, because there are a lot of unregulated fees coming from different medical institutions or clinics. Hindi po makapare-pareho, Mr. Chair, ang presyohan. Kawawa po talaga mga LSIs. So, thank you, Mr. Chairman. Kaya nga, itong bagong nararanasan natin ay different kind of approach. Nakikita natin na not necessarily will work. Para bang nagtetest tayo sa bawat isa Kasi nga, bago itong nararanasan natin. Siguro, Mr. Chairman, I would like to suggest sa DOH lang, for my last point na sana ano na lang natin po na yung 7,000 plus na mga LSI na umuwi sa probinsya, i-update po natin ng Kongreso kung ano po yung final na nangyari po doon sa 7,000. At hopefully, ay makita po natin that we will be able to find out kung talagang highly successful yung ating pong ginawa. Kung meron tayong mga
50 or 100 cases out of 7,500, not bad, no? Dahil maganda na rin yung nagawa natin. So, yun lamang po muna, Mr. Chairman, for now, at maraming po salamat. Mr. Chairman. Maraming salamat, Deputy Speaker Dan Fernandez. At bago ko po kilalanin si Vice Chairman Mike Defensor, ay i-honor ko lang po yung ginawa ko pong kasunduan kay Asik Joy na i-excuse na po siya ng committee ito dahil sa mahalagang lakad po nila ni Pangulo ngayong araw na ito. Asik Joy, you're now excused. Meron ka bang final words para sa committee, sa Blue Ribbon Committee? Thank you, Mr. Chairman. Again, to the chairman of this committee and the members, I'd like to thank you for this opportunity, for giving us the venue and time to explain the entire picture and to fill up those missing images. And in behalf of the technical working group as well, I would like to thank the efforts, the sacrifices, and the time made by our colleagues in government. The LSIs, as far as we are concerned, are happy. They're contented, and they arrive in their respective places safe and sound. And we believe, Mr. Chairman, that the efforts of the technical working group bears fruit of happiness and satisfaction to those kababayans na umuwi sa kanilang probinsya. And we are looking forward, Mr. Chairman, and to the honorable members, that the technical working group of the Hatid Tulong is very much willing and ready to be with you to come up with a legislation for the good of our country. Thank you very much, sir, and good afternoon. Thank you, Asik Joy. Yes, Vice Chairman Mike Defensor. Mr. Chairman, again, thank you, Asik Joy. Basta ho ang commitment po natin, number one, and because you can immediately request this from the President, that one, that the locally stranded will be exempted sa travel. They should be. Kasi mahirap po yung sitwasyon nila, baka maghawa-hawa sila. Maraming salamat po. Opo. And then, Mr. Chairman, if we can also request that at least those from Luzon, maklear na po natin kaagad in this month. At pangatlo ho, yung commitment nyo sa committee, which we need to help you, is the budget. Para ho naman sa Bayanihan to Hill Part 2, ay ma-ensure namin, led by our committee chairman, the Chairman Alvarado, and also Deputy Speaker Fernandez, kami po parati nandito, kahit na po nung COVID, that we are able to insert the necessary support for the locally stranded effort being done by the task force. Maraming salamat, Mr. Chairman. Thank you, Vice Chairman Defensor. At tumatango si Asik Joy. Asik Joy, maraming salamat. At sa lahat po ng inyong naibigay na tulong sa ating mga kababayan, alam ko po na hindi naparami niyong pinauwi, pero siguro hindi lahat ay narinig niyong magpasalamat. Alam ko po na Diyos na po ang magpapasalamat para sa inyo at sana po hindi po kayo magkaroon ng sakit na COVID-19. Maraming salamat, Asik Joy. At para po ipagpatuloy ang pagtatanong ay oras na po ngayon ni Vice Chairman Mike Defensor. Thank you, Mr. Chairman. Mr. Chairman, ang aking pong katanungan, kasi nasagot naman po na yung mga concerns natin tungkol sa locally stranded individuals, and of course, before Asik Joy leaves the floor, lahat po ng ating mga kasama, ganito lang po naman talaga. In this pandemic, in this crisis, tama ho ang Pangulo wala namang eksaktong formula. At siyempre, sa gitna nito, pangit sabihin, minsan nagkakaroon ng politika, natitira tayo, but we should not stop. No? The picture that was shown is wala ho yun. Hindi isang ano lang ho yun isang episode ng trabaho natin. Pero pag nakita ho naming 3 buwan, 5 buwan, nandiyan pa rin yung locally stranded individuals, yan po. Siguro man hindi masama na mag-react ang Kongreso o individually ang mga kongresista pag ganito yung nakikita, because that is already negligence of our duties. But if we see you working and along the way there are mistakes, there are problems, then that is part of the game. That is part of our job. So Mr. Chairman, I'd just like to ask the DILG. Kasi po, nag-declare na ang Pangulo ng MECQ. At yan din naman po ang problema ng ating mga doktor. Ito po yung isang malaking problemang ni-raise nila. Na sabi nila, nakakapagod, ang hirap ng sitwasyon, dahil sa nakikita namin,
eto, nagtatrabaho kami. And I'd like to raise 2 points as regards the ALG. Number 1 is the workplace that they were talking about. And number 2 is the discipline on social distancing. Dalawa po yan. Ang sabi na nabanggit nila doon sa 7 points na niraise ng mga doktor, una, sabi nila parang naging normal na lang sa workplace. Pangalawa, sinabi nila parang yung isang doktor ata, parang nakikita na lang niya, wala na nagmamask, tapos yung social distancing hindi na may maintain. As the department, no, with the PNP, supposed to enforce our laws, in particular dito po sa mga batas at alituntunin tungkol sa COVID-19. Paano po natin isasagawa to nitong MECQ na dineklara ng Presidente 2 linggo para po sa ating lahat? DILG? Yes, Your Honor, Mr. Chair. There are several guidelines that the IITF has set in connection with the implementation of MECQ as to transport, as to gathering, as to schools and others. So we just have to reimpose or implement what has been or what have been set in those guidelines. There are no new additional guidelines for the implementation of MECQ, Mr. Chair. If I may read the particular provision of the points they raised, sabi nila, the progressive lifting of quarantine has inadvertently fueled public misperception that the pandemic is getting better. The progressive decline in compliance will push us to the brink to become the next New York City, where COVID-19 patients die at home or in stretchers. So people need to be reminded that we need to use masks and face shields, wash hands, and practice social distancing. I agree. Kaya nga po hindi na ako nagtatanong sa policy. Ang tanong ko, enforcement. Ito po ba, makakita na tayong talagang maigpit na pag-aresto, pagpapatupad ng social distancing na binabanggit dito po sa atin? DLG, bago niyo po sagutin kung kayo'y mag-aaresto na, nakita ko si Kong Mike walang face mask. Pero paliwanag ko lang po doon sa mga nagko-comment bakit walang face mask. Napakahirap pong magsalita at hindi niyo po masyadong maintindihan kung naka-face mask po kami. Medyo makapal yung face mask. Mr. Chairman, naka-social distancing naman tayo, Yusek. Wala namang problema eh. At marami kasi nagtatanong sa atin, nagko-comment kung bakit pag nagtatanong tayo, hindi tayo naka-face mask. Medyo mahirap po tayo magkaintindihan ngayon pag naka-face mask tayo. Pero ang importante pagkatapos sa atin magsalita sa hearing, isuot kagad natin yung face mask natin. Yes, DILG? Yes, Mr. Chair. I would like to yield to the NCRPO head since they are the ones who will be implementing the guidelines on MECQ, Mr. Chair. Ang PNP po? Yes, sir. Apo. Okay, before that, General Sinas, if I may ask Yusek, yung pong contact tracing, binanggit na po ni Yusek Dan, inulit na mga doktor. Marami po akong mga kaibigan na nag-positive, wala akong naramdaman na contract tracing. Ang ibig sabihin, na nagtanong sa kanila saan sila nagpunta, saan sila nanggaling, wala pong ganun eh. Again, you are the department in charge of contact tracing. Before the enforcement side, contact tracing po, Yusek, anong balak po natin? Yes, Mr. Chair. The DILG is in charge of contact tracing together with DOH and the LGUs. While we have contact tracing teams and some members, I think the weakness here is number one, we lack the required number of contact tracers as against the population. Ideally, there should be one per 800 population. So one contact tracer for 800 the people. So unless we attain that ratio, then there could really be some gaps as to contact tracer.